ta ha. Turigya po ni sa kasi nga ito, dapit sa BDMPC. Mo lagi. And the usual nga likuanan na to. Yap, para tagi. Kadlawan pa man. Ikagabi ay main road ta. Hayag. Tara. Ditso na ni. Again, this is the river. Welcome to my vlog. So destination is Baliao Spring. Think with my escort. Ang pinakaswito sa Tagbilaran. Why do that? So actually naarin ng ninamo. Last time katong nagdaya sa Baclayon and then sa Albor. But wala mahapit. But this time around, Liguan, Distingan, Langoyan, Naatanan. We'll see kung sa ganito tayong lugar. Okay? So, dili mahimong trail leader kung wala trail. Just follow the trail para malingaw. Game? Na! Ay ning andam na tanan. Una nun giuwan. Nahay Baliao Spring. Sungog, dito. Sige lang, maabot ka na dito, dili na ta, lugik. So by the way, kaya ding Baliao Spring. Spring na siya dapin sa dagat. And then gihimong swimming pool. And then mag-abot siya ang taob ug ang hunas. Selby mulawom siya kung high tide. And then mas lessen ang iyang tubig kung low tide. So yung ano siya kanay. So imagine na ha. Parat og ang tabang magsabong. At taguan. Pero asabot kay Conman. Rain or shine. Rain or shine baka di lang maguwan. Atong yung ginomduman og dienta ni lusot pa. Atong ginomduman og dienta ni lusot. Arita. Oh, di ba? Timing mo gyud. Mo ni no. Mo ni oy. Basta ni dagat mo ni. Oh, mo gyud. Oh my god. So I guess this is it. Oh, di ba? Kitaan. Mo na ni ang Baliao Spring. Kau na be. Oh, basta masandig lang. Okay na. Kita ka na. Uy. Finally, we're here. So finally na nami. So before na ko i-reveal tanan, super nice ning lugar. So insakto, ako'y kapangutanan kung anong gingan lag Baliao Spring. Basta all I know, nasa spring. So here it is. Para makakita mo sa tanan. Just count 3, 2, 1.
na diha sa comment section ako kung ano daw magsigid ko beach diri sa Bohol. Syempre, summer ba yun? Di ba? Isa sa mga highlights diri sa Bohol, isa ang ilahang mga beach. So why kinahanglan pa kung patug mabukid kung hindi ito mga beach diri. Balag ikapila pa ka kuoton, ikapila pa ka kalayo, ikapala pa ka angay adventurean or exploron. In short, padara nagbike. Okay? Kung kanindot na isgutan, kaning klase sa lugar nga dili gid kamahayan. Napay dagat, napay swimming pool. Swimming pool nga dili rin. Gikan pa dito sa spring. So sabay pangitaon. Diba? Sabay pangitaon. Ang pagkaligo dayon mo'y angay buhaton. Okay? Silini mo'y punaha. Ha? Diba? Grabe, cool ka ba? Grabe pinigit kapag na. Kaya na, pagkari na mo, wala kong manitaw. Naabot ko ka bata. Palit ko coke para ko ka bata. At least nato ikauban. Nato ikauban po ka nagbike. Hi there, guide. I guess this is it. Naka-sunset na, nakalangoy na ako, 6 PM na, so ngit-ngit na. So kung halingaw na isgutan, I guess I'm good. Grabe ka sulit. Naka-bike, although niulan kamay, pero at least nakapadayon gihapon. Nakalangoy, which is ang spring is nice, tinaw. At least hindi po sa high tide, pwede na akong malangoy. So this is it. Until next buyers, ha? Kung na may ka-suggest kung saan ako itoon, i-comment lang down below. Okay?